Ikaw ba yung panganay na laging inaasahan sa lahat? Ikaw yung nagbabayad ng bills. Ikaw yung tumutulong sa kapatid. Ikaw yung inaasahan pag may emergency. Pero minsan, gusto mong magtanong ng isang bagay na medyo masakit. Hanggang kailan ako ang sasalo sa lahat? At kapag naisip mo yon, bigla kang kinakain ng guilt. Kasi sa kultura natin, kapag nag-set ka ng boundaries, parang masama kang anak. Pero ang totoo, hindi selfish ang mag-set ng boundaries. Survival yon. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang bagay na maraming Pilipino ang tahimik na pinagdadaanan. Yung panganay burden at yung pressure ng utang na loob. Bakit parang ikaw ang naging retirement plan ng buong pamilya? Bakit kahit pagod ka na, parang bawal kang tumanggi? At pinaka-importante, paano ka magsiset ng boundaries sa pamilya nang hindi nagiging walang utang na loob? Kasi ang totoo, pwede mong mahalin ang pamilya mo nang hindi mo sinasakripisyo ang sarili mo. Real talk, maraming panganay ang ganito ang buhay. Ikaw yung unang nagkatrabaho. Ikaw yung unang nagkaroon ng stable income. Tapos biglang automatic provider ka na. May babayarang kuryente, may tuition ng kapatid, may gamot ni nanay, may utang ni tatay. Tapos minsan, may maririnig ka pang ganito. Ikaw naman ang nakakaangat sa buhay. Pamilya mo naman kami. Utang na loob mo sa amin yan. At dahil mahal mo sila, tumutulong ka. Pero ang problema, walang hangganan. Dumating sa point na kahit petsa de peligro ka na, nagbibigay ka pa rin. Kahit pagod ka na sa trabaho, ikaw pa rin ang inaasahan. Kahit gusto mong mag-ipon para sa sarili mong future, parang lagi kang nauubusan. Minsan naiisip mo, paano naman ako? Pero agad mong pinapatay yung thought na yun. Kasi baka sabihin nila, nagbago ka na, o kaya, mayabang ka na. Kaya ang ginagawa ng maraming panganay, tahimik na lang. Nagiging ATM, nagiging problem solver ng lahat. Nagiging shock absorber ng pamilya. Pero habang tumatagal, burnout na. Pagod ka na financially. Pagod ka na emotionally. At ang masakit, wala kang lakas para magreklamo. Kasi takot ka sa isang label. Walang utang na loob. Pero eto ang isang bagay na kailangan mong marinig. Ang pagtulong ay hindi dapat na uuwi sa pagkalunod. At ang pagiging mabuting anak, hindi ibig sabihin na ubos ka na. So paano ka magsiset ng boundaries sa pamilya nang hindi nagiging masamang anak? Ito ang 3 practical steps. Step 1, mag-set ng limit, hindi total cut. Hindi mo kailangang tumigil tumulong, pero kailangan mong maglagay ng hangganan. Halimbawa, instead na ikaw ang sumalo sa lahat ng gastos, sabihin mo, Ma, Pa, ito lang muna ang kaya kong ibigay buwan-buwan. Hindi ito pagiging madamot. Ito ay pagiging responsible. Step 2, unahin mo rin ang future mo. Maraming panganay, ang ganito ang ending. 40 years old na, wala pa ring ipon. Bakit? Kasi lahat napunta sa pamilya. Listen carefully. Hindi mo matutulungan ang pamilya mo kung ikaw mismo ay walang safety net. Mag-ipon ka, mag-invest ka, mag-build ka ng sarili mong security. Hindi ito selfish. Ito ay wisdom. Step 3. Alisin ang guilt. Ang utang na loob ay hindi lifetime prison. Oo, may utang tayo sa magulang natin. Pero ang utang na loob, binabayaran sa respeto, pagmamahal, at suporta. Hindi sa habang buhay na pagsakripisyo ng sarili. Kung ikaw ay panganay na pagod na, gusto kong tandaan mo ito. Ang pagiging mabuting anak, hindi nasusukat sa kung gaano kakaubos. Minsan, ang pinaka-mature na bagay na magagawa mo para sa pamilya mo ay ang matutong sabihin ang 2 salitang ito. Hanggang dito lang. Dahil ang taong marunong mag-set ng boundaries, hindi selfish. Ang tawag doon, marunong lang siya magprotekta sa sarili niya.